Babo Cabalen. Welcome to Where in Pampanga. Yes, for today's vlog, we will check this first ever rolling milk tea galing from Manila. Nag-roll out ngayon sila sa Pampanga. Yun guys, we're gonna know more about this. If you're interested to do business with them, they are open po. And of course, syempre, titikman natin yung kanilang mga milk tea. Yeah, so if you wanna know more about them, samahan nyo kami. So tara, Let's go! So, ayun guys, if you notice, nasa daan talaga tayo. Ayan, and we are located dito sa may Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. Currently, dito po sila nag-station. But, yun nga, mobile to guys, so they can roam around anywhere in Pampanga. And titikman natin ngayon, may mga customers pa tayong nag-order. So, titikman natin guys, samahan niyo po kami. Good day everyone! I'm Kate Valeriano, CEO of The Cart Milk Tea. So ang business natin ay isang rolling milk tea concept. No? Wala kang binabayarang rent, walang mataas sa mga electricity, very flexible, at madaling-madali i-prepare yung mga milk tea natin. At lahat ng training will be provided by The Cart Milk Tea. We have the milk tea moto, the milk tea truck, and the milk tea cab. So tatlong concept yon na very unique at napakaganda. Finally, matitikman din natin yung kanilang mga milk tea. Actually, in all honesty, Mark, matagal-tagal na rin tayo hindi nagpipicture ng mga milk tea shops. Yes, actually, nami-miss ko na ngayon lasa ng milk tea. So dito sa The Cart, meron silang dalawang category. So we have milk tea and fruities syempre. Wow, alam ko na titikman mo syempre. Syempre, akin yung fruities. So kagandaan dito, Mark, meron pa silang promo na buy one, take one. Yes. As low as 180 pesos, you can buy one milk tea and then get another one for free. Yes. For the milk tea, we have yung mga bestseller natin like dark choco, winter melon, red velvet, cookies and cream. Yan talaga yung laging nauubos sa amin. And of course, we are also serving yung mga fruit teas natin. At ngayon, meron kaming bago. Meron kaming coffee series. So hindi lang kami milk tea, we also have fruit tea, we also have coffee series. Let's taste this one. Ako syempre, since we miss yung mga milk teas natin, titignan mo kayo ng cookies and cream. Yun! Wow! What a great way to refresh the day, lalong-lalo na medyo bumabalik yung tag-init, yung tag-araw. Although may mga paulan-ulan sa gabi, no? But mostly, guys, kaya kapag nararamdaman nyo na yung init ng tag-araw, yun guys, go for a milk tea, go for a refreshment. To be updated sa mga places na pupuntahan nila, yan. check out yung kanilang fan page, The Cart Pampanga. Pampanga. Wow, nakadalawa na ako sa milk tea and fruit tea. I wanna go back sa mga milk tea nila. This one, itong tawag nilang dark choco. Ayan. Ako isa sa mga ano nila, isa sa mga best seller nila is yung kanilang strawberry. Wow. This one para sa akin, it's for, kid-friendly, no? Mga young at heart, ayan, hindi siya masyadong aggressive sa taste para magustuhan talaga ng mga bata to. For the events, pwede nyo kaming invitean sa mga barangay nyo, sa mga social and corporate events nyo, mga personal events nyo, we can easily go there. Message nyo lang kami sa The Cart Mobile Milk Tea Pampanga. Ayan po yung page namin, you can easily reach out there. So sa mga gustong mag-franchise ang ating mobile milk tea, ito ang kagandahan dito, ang The Cart po ay tutulungan kayo para talagang ma-manage nyo ng maayos ang inyong business because our aim is to give our franchisees a sustainable income. Easy to operate, walang renta, sobrang dali i-prepare. Yan yung mga maitutulong namin sa inyo. Dito pagagalingan ka namin bilang negosyante. Try our milk tea, the first rolling milk tea in the Philippines with over 170 branches nationwide. Keep rolling! Agatanda kayong ngan po to check out our rolling milk tea in San Fernando, Pampanga. Kenny na!